DXKD Dipolog 1053 kHz sa atong mga AM radio bands o sa RPN DXKD Dipolog sa Facebook account. Magkahiusa kita aron mapakgang ang pagkuyanap sa COVID-19. Lagi handa! Hatod ka nato sa Presidential Communications Operations Office kun PCOO. Sa Metro Manila po ngayon, malapit na rin pong ipatupad muli ang ECQ. Napakahirap pong magsara ng ekonomiya. Marami pong nawawala ng trabaho, marami pong nagsasara ng negosyo. Ang tinatamaan po rito ay yung mga mahihirap po, yung mga isang kahig, isang tuka. Ako naman bilang chair ng Committee on Health sa Senado, ang prioridad natin ay makapagliligtas tayo ng buhay. Kaakibat dyan ang pagsigurong maiwasan, hindi lang ang sakit, kundi pati na rin po ang gutom at kahirapan. Pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang rekomendasyon ng Department of Budget and Management kasama ang iba pang ahensya na maglaan ng halos 10.9 billion pesos para sa higit 10.8 million na individual sa NCR. Tiniyak ni Pangulong Rodrigo Duterte sa taong bayan na huwag mangamba dahil minamadali na ng gobyerno ang pag-roll out sa mga bakuna. Inuuna lang anya ang mga lugar na may pinakamaraming kaso ng COVID-19. Let me just assure everybody, anywhere in the Philippines, that the vaccines that we are giving is for all Filipinos. It's just a matter of priority dito sa yung mga hotspots. Gaya ng mga Manila and the environs. Nandito lahat yung yung tao. So yung transmission mas mabilis. Samantala, nakiusap naman si Go sa mga kaukulang ahensya na agad gawin ang kinakailangang mekanismo para hindi maantala ang pagbibigay ng ayuda. Please lang po, magtulungan po tayo. At kung nandiyan na po yung pondo sa ayuda, siguraduhin din natin makakarating po ito sa tunay na mga benepisyaryo, ang mga ayudang ito sa paraang maayos, mabilis at ligtas at walang katiwalian. Makarating po doon sa mga kababayan nating mahihirap po. Binigyang diin din niya ang importansya ng muling pagpapatupad ng ECQ sa NCR. Patayin kaagad yung sunog bago pa kumalat at maging out of control. Dahil ayaw nating maging back to zero. Sayang po ang nasimulan na nating mga hakbang tungo sa ating muling pagbangon. Sinabi ng senador na nagbigay na rin ang national government ng ayuda at ongoing ang pamamahagi nito sa mga residente ng Iloilo Province, Iloilo City, Cagayan de Oro City at Gingoog City, Misamis Oriental na nakasailalim din sa ECQ. Nabigyan na po ang sa Iloilo City, Iloilo Province, Cagayan de Oro, Gingoog City dahil ECQ po sila doon. Ongoing na po ang pagbibigay po ng konting ayuda. Ginagawaan niya ng gobyerno na balansehin ang buhay at ang ekonomiya para malampasan ang krisis na kinakaharap ng bansa. Kaya hiling ni Go na makipagtulungan ng mga Pilipino at magkaisang labanan ng pandemya. Rest assured, we are prepared to overcome these challenges as long as we cooperate and remain united towards our collective goal of protecting the lives of our people. Ngayong darating na Biyernes, August 6 ay magsisimula ng isailalim muli sa Enhanced Community Quarantine ang NCR, pero ngayon pa lang ay marami ng mga paghihigpit na ginagawa ang nasyonal at lokal na pamahalaan bilang paghahanda. Alamin natin ang mga dagdag na paghahandang isinasagawa ng Metro Manila Council at ng Metro Manila Development Authority. Makakapanayan po natin, MDA Chairman Benjamin Beno Rabalos. Magandang umaga po sa inyo, Chairman. Magandang umaga, Sec Martin, and of course kay Yusek Rocky at sa lahat po ng mga nanonood. Magandang umaga po. Chairman, all set na ba ang mga paghahanda ng Metro Manila Council at MMDA sa gagawing ECQ by this Friday, Chairman? Opo, Sec Martin, no? Actually mamayang alas 2 ay paplansyahin na namin iba pang detalye. Yung sa ayuda po ay inaantay na lang namin mamaya yung
yung final schedule, kailan na-download. Nakikipag-coordinate na rin po kami sa DSWD tungkol sa mga listahan. Pati po yung mga pila ay of course pag-uusapan po mamaya para hindi maging super spreader event. No? At bukod po rito sa ayuda ay of course yung ramp up ng mga bakuna ay pag-uusapan rin po, including yung pool of inoculators in the event po na magkaroon ng sakit dahil kakailanganin yung iba nating mga doktor sa ospital. No? So ito'y may paghahanda na rin just in case mangyari po ito. At of course, nag-uulan po ngayon. We're trying to look at venues in case umulan para hindi mahirapan po ang ating mga kababayan. Bukod sa mga ipinatutupad na ngayon pa lang, ano pa ang mga dapat na asahang pagbabago o paghihigpit come Friday? Well, number one, gusto ko lang sabihin sa ating mga nakikinig ngayon, kaya po naman ginagawa itong lockdown ay para sa atin rin po dahil alam niyo ang active cases natin ay dati between 5,000 to 6. Overnight naging 8. At kung ito'y tutuloy-tuloy, ang sabi ng Faster Group, itong 8,000 na ito ay kung hindi tayo gagalaw ay pwede maging more or less 25,000 by August. No? By August 30, ito'y magiging 85,000 at ito'y magiging 250,000 by September 1 at the end of September, pwede maging 500,000. So dahil dito, importante talaga ang lockdown na ito. Importante yung lamang pwedeng lumabas ang lalabas, bumili ng essential goods, yung mga essential workers po natin. Pero na kami proviso na yung mga gusto magpabakuna ay pwede rin po. At dahil dito ay po pwede ang ating mga transportasyon, ang ating mga jeep, inano po namin sa DOTR po yan, na payagan din. Ang mga quarantine pass ay depende po sa mga mayor po ninyo, pagtanong po natin. Ang ating curfew ay magmula alas 8 ng gabi hanggang alas 4. Ang ibig sabihin, kung bibili ka sa grocery o kung saan, hanggang alas 8, i-anuhin nyo na hanggang doon po. And of course, dito ay ang truck ban naman ay sinuspindi muna namin para yung mga essential goods na papasok ng Kalakang Maynila ay ma-deliver po kaagad. Pagdating naman sa liquor ban, magkakaroon ba ng unified decision ang Metro Mayors gaya ng sa curfew hours o nakadepende per LGU ang magiging patakaran, Chairman? Well, Sec Martin, napagkasunduan namin kasi iba-iba demography natin. Of course, iba yung Makati, Taguig, Pasay. So, kanya-kanya na lang po ang ginawa namin pagdating sa liquor ban. Ang pinaka-importante, kamukha ng mga majority, kamukha ng curfew, yan, napaka-importante yan. Yan na lang sinabi namin pare-pareho. Pero pagdating po diyan, lalo na sa quarantine passes, Sec Martin, dahil alam mo, we're running against time. Ilang araw na lang ay mag-ECQ na. So para maglikha pa tayo ng sistema na bago sa buong Metro Manila, mas minabuti na lang namin na kung anong practice ng araw sa isang lugar, sa isang city, ayun na lamang ang gawin. At of course, kung ito i-improve ng mayor. So pagdating din sa quarantine pass, depende na rin po ito sa alkalde po ng bawat lugar. Chairman, dun sa ipatutupad ninyong curfew na 8 p.m. to 4 a.m. ay exempted pa rin ba rito ang APOR at paano yung mga babakunahan lalo't pinaplano na rin na magkaroon ng 24 hours vaccination ng ilang LGU? Well, unang-una, dapat maunawaan natin anong ibig sabihin ng APOR. Ito yung mga allowed persons outside of residence. Nakalista po iyan. Sila po usually yung mga nagtatrabaho sa mga essential industries natin, mga manufacturing, mga medical, at kasama po siguro itong mga pagkain. Ito po yung mga APOR po natin. And of course, sinama na rin po namin dito yung mga babakunahan po, pwede po sila. Ngayon, kung sa isang lugar, depende po sa lugar na meron talaga pagbabakuna hanggang gabi, papayagan naman po, papayagan niya. That it does not make sense kung sa isang lugar may bakuna siya sa gabi tapos bawal lumabas ang tao, so magiging contradictory yan. Yan po ipapayagan ng LGU na yun. Pero hindi naman po lahat ng LGU ay merong ganyan tinatawag na hanggang gabi. So it will depend pa rin sa LGU
na may ganyang klaseng programa. Paano masisiguro o paano naman mababantayan na magiging compliant ang mga establishments na hindi muna papayagang mag-operate during the ECQ period? May parusa ba sakaling may mahuling hindi sumunod? Well, meron po tayong protocols niyan sa ATF, no? May nakalagay po diyan kung ano mga bawal po natin sa mga regulasyon po natin. At katulong natin dito ay ang kapulisyahan and of course sa baba, sa mga barangay po natin. Tandaan po natin, ginagawa natin ito para gutumin itong virus, no? Kasi 14 days, kung wala siyang mahawahan, siya ay kusang mamamatay. So yan po ang purpose talaga nitong ECQ. Kaya ako'y nananawagan, sana po ay magaling na sa atin, no? Tulong na ho natin at ambag na ho natin ito sa ating komunidad, sa ating pamilya, na kung hindi naman kinakailangan lumabas, huwag na ho tayong lumabas. No? Napaka-importante po nito, ang pagkakaisa po natin dito. Pagdating naman sa pagbabakuna, initially ay may 4 million doses ang hiniling ng Metro Manila mayors na bakuna para i-ramp up ang vaccination sa loob ng 2-week ECQ period na 2.5 million doses lang daw ang maibibigay. Sasabat po ba ito at anong iniisip ninyong paraan para doon sa kulang na 1.5 million doses? Well, kasamang Martin, no? Kaya naman namin napag-isipan ito, gawa ng iba talaga yung bakunado ka. No? Sa ngayon, ito yung August 1, nakuha kong figure, 8.2 million na ang bakunado na ibigay na bakuna sa Kalakang, Maynila. I-assume natin na from August 1, no, 4 na araw hanggang August 5. Sa 107,000 na binabakunahan ngayon, that's about 428,000. Tapos i-add natin yung hinihingi namin 4 million. So that's about 4.4 million. I-add mo ngayon tong 8.2 million na nabakunahan na, that's about 12.6 million. Itong amount na 12.6 na ito, higit kumulang 45% ito ng populasyon natin na may dalawang bakuna na. That's 45%. Maganda-gandang protection na po iyon, no? At siguro kung tatagal pa, we should achieve 50% easily or even 70% at that. At kung mangyayari yung protektado ang Metro Manila, mapaproteksyonan na rin po natin ang buong bansa dahil karamihan na nanggagaling sa airport, no? Dito sa Metro, tapos nag-uuwi sa probinsya. So we also protect them, no? Kaya naman ako'y nagpapasalamat sa ating national government, no? Sa dito po sa strategy na ito. Pero it goes without saying, of course, no? Tumutulong din naman sa mga nangangailangan ng tulong. Siyempre kailangan sa mga lugar na may surge. Pero sa ganitong klaseng kung saan po yung sunog, dapat yung talaga medyo patayin. Ganun po ang estrategiya. Lalo na yung mga malalaking lugar na may airport, kamukha ng Cebu, Cagayan de Oro, Pampanga, Davao, yan po ang proteksyon na natin dahil ang mga variant galing po sa ibang bansa. Pero inuulit ko, kailangan din naman natin tulungan yung nagkakaroon ng problema ngayon. No? So more or less yan po ang strategy po natin. At dito po sa Kalakang, Maynila, kung ito'y tuloy-tuloy, sana po at the end of this, we will be able to vaccinate 45% of our population na dalawa na po ang dosage. Sa palagay niyo ba, Chairman, ay posibleng ma-extend pa ang ECQ na ito sa Metro Manila at kung sakali kakayanin pa ba natin? Sana naman ay wag na po. Ako'y nananalangin sa Panginoon na wag naman dahil napakahirap na ho ng buhay. Kaya nga itong 2 linggo na to ay pipilitin po namin, magtatrabaho kami umaga hanggang gabi. Ang mga taga-MMDA, mga mayor po ninyo, walang tulog po yan. No? Ang mga barangay captain ninyo, ang mga doktor, ang mga nurses, ang national government. Pagtulungan natin to bilang isang bayan. No? Kung kailangan natin solusyonan to, yung konting bagay na wag tayong lumabas, gawin na po natin. Alam mo, may mga figures na binigay, 4,000 ECQ, etc. Huwag na natin padaanin pa ron. Kung hanggang kaya natin gutumin ang virus na ito, gutumin na natin. In the next coming days, tignan natin ang mga parang options na pwede pang gawin po natin as a country, as a nation. Punta naman natin si Undersecretary Rocky Ignacio para sa mga katanungan mula sa media.
Good morning, Chairperson Abalos. Tanong po ni Marvin Calas ng UNTV. Confirm po ba na magkakaroon daw po ng town hall meeting? Can you please tell us something more about this? Ano daw po ang possible discussion dito at para saan daw po ang town hall meeting na ito? Well, ang town hall meeting po ay kasama po natin dyan si Mr. Joey Concepcion. Alam naman si Mr. Joey Concepcion ay isa po siyang batikan na leader sa mga negosyo, no? At importante po kasi, kamukha po na ginagawa po ninyo dito po sa Laging Handa ay ang communication na open po tayo, no? So, kung ano mong tanong ng ating mga negosyante, ito'y para bang palitan ng kuro-kuro, palitan ng opinion, at kung meron silang mga katanungan sa ginagawa ng gobyerno, it's better to be transparent and open. Para alam naman nila kung anong ginagawa ng mga mayors natin. Kasama ko po lang dito ang si Sec Duque, si Sec Vince, no? Si Sec Anyo, Sec Galvez, ang ating mga secretaries, and of course, ang ating mga mayors ng Metro Manila. Napaka-importante po sa panahon na ito, sa this critical period, na there is transparency, no? At kung saan pwedeng tumulong, tulungan po tayo. Tanong naman po ni Chris Jose ng Remate Online, papayagan po ba ng LGUs ang community pantry sa panahon ng ECQ hanggat hinihintay pa ng mga apektadong Filipino ang ayuda mula sa gobyerno? Well, alam niyo, ang problema natin kasi sa pantry, kung magpapapila ka tapos maging super spreader event, siguro i-coordinate na lamang para maibahay-bahay na lang po ito. As much as possible kasi, ang purpose ng ECQ ay talagang huwag lumabas ng bahay no? Kung magpapapila tayo sa labas at magbibigay po tayo, baka magkagulo. So siguro kung talagang gustong tumulong, wala namang problema ron. Pero siguro gumawa tayo ng magandang sistema na baka pwedeng pa-deliver na lang natin sa bahay-bahay para wag na lang lumabas po ang tao. Opo, sunod pong tanong ni Chris Jose ng Remate Online, paki-expound daw po yung sinabi niyo kay Pangulong Duterte sa Talk to the People na sinuspindi niyo na ang truck ban habang may ECQ, and ano daw po ang status ng coding sa Metro Manila? Well, ang number coding po pagdating ng ECQ, of course, maski sino naman pwedeng gamitin, no? Ang number coding ay still suspended. Ang truck ban, ang ibig sabihin po ng truck ban ay talagang bawal ang truck on certain hours. Dahil ECQ, kailangan talaga mabilis ang mga trucks na galing probinsya, mga essential goods, no? Ito'y pinapayagan na po natin, kaya suspended po ang ating truck ban. And of course, USECRAC, this will give us enough time na rin through Department of Public Works na i-repair na yung dapat i-repair sa EDSA. Ang dami nating mga lubak-lubak, mga nasira ng bagyo, ng ulan, no? So yung nga kino-coordinate namin during these 2 weeks, i-repair na lahat na pwedeng i-repair. Maraming salamat po sa impormasyon, MMDA Chairman Benhor Abalos. Mabuhay po kayo, sir, at stay safe po lagi. Ingat po kayo, ha? Sec Martin, and of course, Sec sa lahat po, ingat po kayo. Thank you po. Salamat din po. Yan muna ang mga balitang pagsasamahan natin ngayong araw ng Martes. See you all tomorrow. Yusek Rocky, please go ahead. Thank you, Secretary Martin. Mag-ingat po kayo. Samantala, isang magandang balita naman para sa mga bakunado na ang hatid ng Department of Transportation. Kahapon po inanunsyo ni DOTR Secretary Arthur Tugade ang libreng sakay sa MRT3, LRT2 at PNR simula ngayong Martes, August 3 hanggang August 20 para po sa mga nabakunahang APOR o Authorized Person Outside Residence kontra COVID-19. Fully vaccinated man o first dose pa lang, kailangan lang ipresenta ang vaccination cards para po makasakay ng libre. Bukod dyan, inanunsyo rin ng Philippine Ports Authority, Civil Aviation Authority of the Philippines at ng Manila International Airport Authority na mamamahagi rin sila ng pagkain para sa mga bakunadong naghihintay ng kanilang biyahe sa mga pantalan at paliparan. Bago yan ay pumayag na rin po ang Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX na i-waive ang sinisingil nilang terminal fee sa mga bus simula kahapon.
Binuksan na po ang ika-132 malasakit center sa Pilipinas na matatagpuan sa Adela Serra T. Memorial Medical Center sa Tandag City, Surigao del Sur. Personal niyang dinuluhan ng Malasakit Center Act proponent na si Senator Bongo kasama ang ilang ahensya ng pamahalaan upang mamahagi rin ng mga ayuda sa mga medical frontliners at pasyente ng ospital. Panoorin po natin ito. Umabot sa 7,000 piso ang hospital bill ni Renera Sanchez. Pero sasagutin na ito ng Malasakit Center na kabubukas lang sa Adela Serra T. Memorial Medical Center sa Tandag City, Surigao del Sur. Dako mi kahit pasalamat sir kung mukuan pa gani na si Bungo sir. Mukuan gid mi sa iya, buto gid mi sir. Dako kay mig pasalamat. Mismong si Senador Christopher Bongo na siyang may akda ng Malasakit Center Act ang nanguna sa pagbubukas ng pang-132 malasakit center sa bansa. Zero balance po ang target ng Malasakit Center. Yun po ang layunin ng konseptong ito na tumulong po yung 4 na ahensya ng gobyerno. PhilHealth, PCSO, DOH, DSWD, plus yung tulong po mula sa Office of the President ni Pangulong Duterte. Para po ito sa mga poor and indigent patients ang Malasakit Center. Para po ito sa Pilipino. Hindi naman po pupunta mga mayayaman dito. Pupunta lang po dito yung mga mahihirap lang natin mga kababayan. Para po ito sa inyo. Ay, kasilisura eh. Ay, magbantay pa ta diri, mangita pa, di na dito maka. Daw tayo gagi. Pinasalamatan naman ni Go ang mga frontliners dahil hindi sila umatras sa laban kontra COVID-19. Itong mga frontliners, dili mabayaran ng inyong serbisyo sa panahon karon. Gikan sa amo ni Presidente Duterte. Daghang salamat sa tanang frontliner sa inyong serbisyo. Namahagi ang outreach team ni Go ng mga grocery pack, pagkain, mask, face shield, tupper packs at vitamins sa 103 pasyente at sa 894 na medical frontliners. Ang DSWD naman nag-abot ng pinansyal na tulong sa higit 100 pasyente at sa 522 na mga rank and file employee ng ospital mula sa programa ng ahensya na Assistance to Individuals in Crisis Situation. Kasabay nito ay hinimok ni Go ang mga residente na huwag mag-atubiling magpabakuna kontra COVID-19. Sa kaparehong araw din yon ay sabay na binuksan ang Malasakit Center sa Demokrito o Plaza Memorial Hospital sa Prosperidad, Agusan del Sur at kahapon po ay binuksan din virtually ang ika-133rd Malasakit Center sa Eastern Bicol Medical Hospital sa Birac, Catanduanes na dinuluhan ni Senator Bongo. Kabila ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan para po malabanan ang sinasabing vaccine-resistant at highly transmissible na Delta variant ng COVID-19. Kumusta nga ba ang tugon ng ating bansa laban dito mula po sa international perspective? Upang ipaliwanag yan ay makakasama natin ng umaga si WHO Representative to the Philippines, Dr. Rabi Abenya-Singhe. Good morning po, Doc. Good morning, Yusek Raki. Dr. Rabi, with the expected surge of COVID cases in the Philippines because of the detection of Delta variant in the country, the government decided to re-implement the strictest enhanced community quarantine in the National Capital Region starting this weekend. Would you say this could be enough to curb the possible surge in cases? Thank you, Yusek Raki. It's an important question in the light of what we are seeing globally. We are seeing an increase of COVID-19 cases as much as by 80% in the last 4 weeks at a global level, with a particular focus of increasing cases in our Asia-Pacific region. So we are seeing a number of our neighboring countries reporting unprecedented number of cases during the last week on a daily basis, and a lot of this is driven by the Delta variant. We have been working with the government of the Philippines to delay the eventual entry of the Delta variant into the country, and many of the measures that the government implemented have helped in delaying the eventual entry of the Delta variant into the country. Many countries that have very stringent protocols also are currently facing
the outbreaks of Delta variant because of the very high transmissibility that the Delta variant has. So, for example, we are seeing in the region countries like Singapore, Australia, even China experiencing outbreaks of Delta variant. And so we are continuing to work with the government to see how best we can prepare for an eventual establishment of Delta variant at community level in the Philippines also. While some measures were implemented by the government to ban the travel of people from known Delta affected countries, to extend quarantine on arrival, strict testing on arrival. All of these measures have contributed to the delay in the eventual detection of Delta in the country. But now we have it here and we need to prepare for a scenario where Delta transmission, because of its higher transmissibility, will start replacing the other variants. When this happens, we see that many other countries had unprecedented surges of cases. Now we want to reiterate that while we know that the increased transmissibility of Delta gives rise to cases, many of these surges that these countries are experiencing also were a result of a breakdown or non-compliance with the minimum public health standards. So it is critically important that we continue to practice the minimum public health standards at a community level to ensure that we reduce the opportunities for these chains of transmission to gather momentum. If we do that, we can manage the increased number of cases that could be linked to the Delta variant. The other actions that we need to do is we need to recognize the eventual increased number of cases because of the higher transmissibility, and we need to prepare our hospital care systems, our TTMFs, to facilitate quarantine, isolation and management of patients. And of course, the most important thing is, because we know that if we can vaccinate our senior citizens and comorbid populations, we are going to reduce the number of severe and complicated cases. And through this, we could potentially help delay or circumvent overwhelming of the hospitals. So the measures being implemented now to increase vaccination coverage and also to strengthen the NPIs, the non-pharmaceutical interventions, the movement restrictions will all go a long way to help mitigate and dealing with the impending increase of cases driven by the Delta variant. So these are all important. I like to take this opportunity also again to highlight the importance of strategically focusing the vaccines on the elderly and the comorbid, because we have clearly seen that countries that did this, even though the increased number of cases were there, the hospital systems were able to cope. There was no overwhelming of hospitals, because oftentimes the infection in younger, healthier people does not require hospitalization or intensive care support. So the hospital systems and the healthcare workers can manage that outbreak. So this is why even in this situation where we are attempting to vaccinate as many people as possible, we still need to keep the focus on vaccinating the elderly and the comorbid populations, so that when the increase in transmission happens, we are able to prevent an overwhelming of the hospital care capacities. And the last measure, I think, is in preparation for this, we need to see how we can mobilize additional oxygen sources, because we've seen the Delta variant has caused a significant demand in many countries, initially India, now Indonesia, Myanmar. We're seeing that hospitals are running short of oxygen supplies. So it is now time for us to prepare for this situation
in anticipation, as we do everything to try to reduce the numbers that will be generated and delay it and spread it out by flattening the curve. We need to also prepare for the eventuality that we will need more oxygen supplies so that we can better care for our patients. Thank you. Dr. Rabi, what was the main reason on why the Delta variant went rampant in other countries that even before they detect it, millions got infected and died already? That's correct, Eddie. And we need to recognize in many of these countries, particularly in the Asian sub-region, that we saw large spikes of Delta variant. There was also mass-scale gatherings of people for whatever reasons. And these created a situation and an opportunity for the Delta variant to spread very rapidly. So it's critically important that we not only wait for the government-imposed ECQ, but if we individually start doing a voluntary ECQ by reducing our movements, by going out only for essential activities, avoiding large-scale gatherings of get-togethers, avoiding getting together in closed, confined situations, we are going to be able to reduce the transmission, because we know that these measures work. Even though we know that some of the vaccines are giving less protection against clinical infection, we also know that the vaccines are still capable of protecting people from severe disease. That's why we continue to say, let's use the vaccines to protect those people who are at high risk of severe disease. In this way, we can have an increase of transmission. We could prevent an overwhelming of the hospital system. And if we can do that, we can bring back economic activity without a long shutdown or lockdown. So this should be our focus on how we manage both the risk posed by the Delta variant, but also look at how we minimize its economic impact in addition to minimizing its health impact. Dr. Rabi, according to some health experts, there may be undetected cases of Delta variant in the country, and it's possible that the community transmission is already happening. Your thoughts on this? Although we have very limited capacity for whole genome sequencing, consecutive assays of samples have indicated that there are Delta variants in many regions of the country and in many cities of NCR. So this drives us to conclude that with the limited capacity of testing that we have for whole genome sequencing, that there could potentially be a much larger footprint of the Delta variant in the country. What is important is not whether there is community transmission or not. What is important is that we take a risk-based approach in trying to minimize its potential further spread by implementing appropriate measures now. And I think what the government is doing, what the IATA is recommending, are all in the correct direction. But the transmission cannot be suppressed only by these measures. We need to emphasize again that transmission can be interrupted by each and everybody doing their own bit to contribute to reducing the transmission. So it's incumbent upon all of us to do what we can in addition to what is proposed by the government or the local government to ensure that we minimize the risk of infection, and we do everything possible to protect the most vulnerable, particularly our elderly A2 populations, by helping them to access the vaccines as early as possible. But Dr. Rabi, comparing to other countries, what is the WHO's overall assessment on the measures implemented by the Philippine government to somehow mitigate the effects of Delta variant? So I think because of the measures that I mentioned earlier on, the early banning of travel from countries
tightening of the entry protocols, etc., we have been able to delay the eventual arrival of Delta in the country. And now with the measures that are being planned, if we can strengthen our non-pharmaceutical interventions, if we can strengthen our minimum public health measures, what we are doing are measures that WHO has been advocating, not only for the Delta variant, but right from the beginning. And we know that these measures work and help in reduction of transmission. So we commend the activities that are being done. We are trying to see how better those can be targeted to the known areas where Delta variant is causing an increase in cases. And so if we can do that at scale, if we can do that at local levels, we will be more successful. So I think it's also incumbent upon local chief executives and local government units to encourage their constituents to follow the minimum public health standards and to support them by ensuring that mechanisms are in place so that they don't need to congregate together, so that they can access their vaccines without having to go into crowded vaccination centers, so that we further minimize the risk of transmission. Dr. Rabi, let me read some media questions for you. This is one from Joseph Morong of GMA News. Where should the Philippines focus its response to the increasing number of COVID cases, and will you call this a surge? Well, there is an increasing number of cases, and we need to address that. We need to do everything possible to reduce the transmission. We know that in many situations this increasing number of cases is probably attributable to the presence of the Delta variant, which we know is significantly more transmissible than the previous Alpha and Beta variants. So it's imperative that we focus on what needs to be done to break those chains of transmission. So that's about the minimum public health standards, it's the NPIs, but it's also about early testing, it's about early quarantining and isolation, probably facility-based quarantine, to minimize the risk to household contacts. Because what we know is that this variant can spread very quickly, and so minimum exposure could result in multiple cases. So when we know that there are cases, and we are seeing this very fast rise in number of cases, we need to do everything possible to suppress that. Dr. Rabi, here's a follow-up question. You don't think there is community transmission of the Delta variant, and this is not a surge? I cannot exclude the fact that there is limited community transmission in some places, because we have very limited capacity for whole genome sequencing. So it may be that there is community transmission. The question is, it's not important whether there is community transmission or whether there is not. It's not important whether there is a surge or we are in an increasing case. We need to recognize that we are facing a risk because of a highly transmissible variant of the disease. We need to implement measures now. That is what is most important. Dr. Rabi, another question from Gregorio of TV5. A professor of microbial genomics in UK warns that the current wave of COVID-19 in many countries might lead to existence of more variants that may also be extra infectious and also vaccine resistant. May we get your take on this? So there is some truth in this observation, because when we see increased transmission, when we see uncontrolled outbreaks, the viral mass increases and there is more opportunity for the appearance of new mutations. Now, whether these mutations are more fitter, more transmissible, can cause severe disease, we don't know, because there are mutations that are milder
and that are not as effective, and they are quickly replaced and removed. I could, for example, highlight the Theta variant that we detected in Central Visayas a few months ago, right? But that was replaced by more transmissible variants which came after that, the Alpha, the Beta, and now the Delta. And in a similar way, when you're in a situation where there is large-scale transmission, the likelihood of new mutations appearing is higher. So I agree with this microbiologist, and that is why it's also important that we do everything possible to suppress the levels of transmission, and we do everything possible to provide access to the vaccines to the most vulnerable when we know that they are helpful in preventing severe disease and death. If we can do that, we believe that we will be able to delay the further emergence of new mutations that could be potentially even more transmissible or could potentially cause more severe disease. So we go back to the issue that we need to have the whole response for this, right? It's not just about access to the vaccines, it's not about just the NPIs, it's not about the minimum public health standards. We need to do everything so that we maximize our capability to suppress transmission. We reduce the likelihood of new mutations happening, and we protect the efficacy of the current interventions we have. So this is why we continue to urge that all countries do a comprehensive response, and that response needs to be across all local government units. Dr. Rabi, thank you so much for your time. WHO representative to the Philippines, Dr. Rabi Abenya-Singhe. Stay safe, Doc. Thank you, Rabi. Samantala, as of 4 p.m. kahapon, umabot na po sa kabuong bilang na 1,605,762 ang mga nagpositibo sa COVID-19 sa bansa matapos itong madagdagan ng 8,167. Ito ang ika-4 na araw na lagpas 8,000 ang naitatalang bagong kaso. 9,095 naman ang mga bagong gumaling mula sa sakit, kaya umabot na ito sa 1,515,054 total recoveries. 77 naman ang mga nasawi, kaya 28,093 na ang total deaths. Dahil sa mataas sa bilang ng mga dagdag na gumaling, bahagyang bumaba sa 3.9% o katumbas ng 62,615 ang nananatiling active cases sa bansa. Good news naman dahil base po sa pinakahuling report ng Department of Health at ng National Task Force Against COVID-19, pumalo na sa 20,863,544 ang kabuang bilang ng doses na naibakuna sa bansa. 11,747,581 dito ang para sa first dose, habang 9,115,963 naman ang fully vaccinated na laban sa COVID-19. Sa nakalipas na 7 araw, umabot na sa 523,018 ang daily average sa vaccination sa buong bansa. Samantala, libo-libong mga TODA members at vendors mula naman sa Pasig City, Northern Samar at Lanao del Norte ang tumanggap ng tulong mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at kay Senator Bongo sa magkakahiwalay nilang aid distribution kamakailan. Panoorin po natin ito. Sa patuloy na pag-iikot ng outreach team ni Senator Bongo para ayudahan ang mga labis na apektado ng pandemya, mga vendor, miyembro ng tricycle driver at operators, at mga umaasa sa pagsasaka at pangingisda ang tinulungan. Sa mga bayan ng Allen at San Roque sa Northern Samar, aabot sa 1,500 na mga pamilya na umaasa sa pagtitinda sa palengke at pamamasada sa tricycle ang natulungan ni Go. Mga transport worker, vendor, magsasaka at mangingisda na nasa halos 1,700 na residente sa bayan ng Baroy, Lanao del Norte ang inayudahan. Habang sa Pasig City, mahigit 300 na mga miyembro ng Tricycle Drivers and Operators Association ang hinatira ng tulong. Pasalamat jud ko nga dako kay katabang sa mo. President, maraming salamat po kahit nandito kami sa malayo, nakakatanggap kami ng tulong na or ayuda na binibigay niyo, at
kay Senator Bongo rin, nagpasalamat din ako sa malaking tulong po yun para sa amin. Kuya Bongo, pagpatuloy nyo lang po ang inyong kabutihan at kami po ay paraging nasa likod ninyo. Bukod sa tulong ligo, may hiwalay ding pinansyal na ayuda mula sa DSWD na mahagi rin ang tanggapan ni Go ng mga pagkain, grocery, vitamins, mask at face shield. May ilan ding bike, sapatos at computer tablets ang pinamigay ng tanggapan ni Go. Mga kababayan ko, konting tiis lang po. Alam ko pong nahirapan po kayo. Kami rin po ni Pangulong Duterte ay nahirapan din po. Subalit, kayo po ang nagbibigay lakas sa amin para magtrabaho pa po at magserbisyo po para sa inyong lahat upang malampasan po natin itong krisis na ating kinakarap sa ngayon. Magbayanihan po tayo, magmalasakit po tayo sa ating kapwa. Puntahan naman natin ang mga balitang nakalap ng Philippine Broadcasting Service. Ihatid yan ni Ria Arevalo ng PBS Radyo Pilipinas. Maraming salamat, Yusek Rocky. Para sa ating mga balita, trial run gamit ang Moderna vaccines gagawin sa ilang lalawigan at key cities sa Bicol. Mula Naga, naritong report ni Vanessa Nieva. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Magkakaroon ng trial run sa ilang mga lalawigan at key cities sa Bicol dumating na Moderna vaccine sa rehiyon. Una rito, kabuang 7,400 doses ng Moderna vaccines ang dumating sa Legazpi City Airport at kaagad na inihatid ang nasabing mga bakuna sa cold storage facility ng DOH Bicol. Ayon kay DOH Bicol COVID-19 Vaccine Program Coordinator Dr. Rita May Angbon, ang mga bakunang ito ay nakalaan para sa trial run upang makita kung kakayanin ng sistema sa rehiyon ang handling, distribution at administration ng Moderna vaccines dahil isaan niya itong frozen vaccine. Prioridad naman na maibigay ang bakunang ito sa mga individual na kabilang sa priority groups A1, A2 at A3 sa rehiyon. Samantala, para sa alokasyon ng first at second dose ng nasabing bakuna, makakatanggap ng tig 600 doses ang mga lungsod ng Legazpi, Ligao, Tabaco, Naga at Iriga, habang mayroon ding tig 600 doses na nakalaan para sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital at sa Bicol Medical Center. Makakatanggap naman ng tig 1,600 doses ng Moderna vaccines ang mga lalawigan ng Camarines Norte at Sorsogon. Halidigdi sa syudad ng Naga, probinsya ng Camarines Sur, Vanessa Nieva, Radyo Pilipinas. Samantala, local Delta variant transmission na itala sa Borongan City. Mula Borongan, narito ang detalye kay Pen Pomida. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Kinumpirma ng Provincial Health Office na mayroon ng local Delta variant transmission sa Borongan City. Makaraang magpositibo ang 11 contacts ng kumpirmadong Delta variant cases sa lungsod. Ayon kay Governor Ben Ivardoni na pag-alaman sa PHO na sa 11 naitalang COVID-19 positive, 4 nito ay first generation contacts habang ang 7 ay second generation contacts ng Delta variant carrier. Sinabi pa ng Provincial Health Office na ang protocol ay lahat ng active positive cases sa Borongan ay kinukonsidera na ang Delta variant. Kaugnay nito muling umapila sa Ivardoni sa publiko, lalo na ang mga taga-Borongan, ng iba yung pag-iingat sa pamamagitan ng mahigpit na pagsunod sa lahat ng health protocols. Tikang Didiha Syudad, Hiton Borongan, Pen Pumida, Radyo Pilipinas. At yan po ang mga balitang nakalap ng Philippine Broadcasting Service. Mula rito sa Radyo Pilipinas, ako po si Ria Arevalo. Balik po tayo kay Yusek Rocky. Maraming salamat, Ria Arevalo ng PBS Radyo Pilipinas. Samantala, hindi lamang ang Metro Manila ang pinangangambahang mapunta sa kritikal na sitwasyon laban sa Delta variant dahil maging ang mga ospital sa Cebu City ay dinadagsa na rin ng mga COVID-19 patients. May ulat tungkol dito si John Arua. Ikinaalarma ang pagdagsa ng mga pasyente sa labas ng ospital sa Cebu City. Nasa gilid ng daan, ang iba nasa loob ng sasakyan, nahihirapang huminga at naka-oxygen tank. Ito'y sa gitna ng patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lungsod. Sakit kayo ni nga tan-aon no nga ni akaron diri sa mga tambalanan kami gani nakakita
Duoy kaayo nga nara sila sud sa sakyanan, ang uban naa sa gawa sa hospital. Duoy kaayo. 2 sa 15 ospital sa lungsod nasa critical level na o nasa 90% na ang kanilang occupancy rate. 3 ospital naman ang nasa high risk o 85% ang occupancy rate. 7 ospital ang nananatiling nasa safe level. Ang ato lang karon nga gisuspetsahan nga katong Delta variant, pwede sa to nga mga hinungdan nga daghan ang kaso nga nakita nato sa palibot karon sa Cebu Island. Nagkakaubusan naman ng oxygen tank sa mga butika sa lungsod sa gitna ng kasagsagan ng pagtaas ng kaso ng COVID-19. Karon ra gid ni kusog ug maayo. Kay sa una daghan ra kay mig stocks diha og dire. Karon kusog gid kaayo, wala na stocks na mabilin. Si Tatay Olipio bumili na agad ng oxygen tank para sa kaanak bago pa maubusan. Problema kayo mo dahil sa na ikuan dito ba? Na pa may sotong usa niya dito. Mo pa gamit. Nananawagan ang DOH-7 ng karagdagang medical personnel para tumulong sa mga ospital na nagkukulang sa mga healthcare workers. To give our appeal to our nurses, especially those who just recently passed the board examination. Please respond at this time. We need you. This is the call of the time. We have to respond. Itinanggi ni Cebu Governor Gwen Garcia na punuan na ang mga ospital sa lalawigan matapos nag-viral sa social media ang mga larawan ng mga pasyenteng nasa labas ng Danao Provincial Hospital. Ayon kay Garcia, mismanagement ang nangyari at iginiit niya na may sapat pang mga hospital beds ang lalawigan para sa mga COVID-19 patients. It was really mismanaged. Daghan pa mag-space unta ang kabutangan nila inside. Kani bang human nature nga mangita kas labing sayon? Na makikita na sila, bota lang na sila. And these were actually waiting for test results. Ang buong isla ng Cebu ay nakapagdala ng 54.3% na critical care utilization rate sa kanilang mga ICU beds, 43.7% sa hospital beds, at 69.1% sa isolation beds. Mula sa PTV Cebu, John Arua, para sa Bayan. Kaugnay po niyan, kumustahin natin ang kasalukuyang lagay ng lungsod. Makakausap po natin via phone patch si Cebu City Vice Mayor Michael Rama. Maganda umaga po, Vice Mayor. Maganda umaga din sa inyong lahat. Opo. Sir, kalat po sa mga balita na nagkakahirapan ang pagdating sa admission ng mga ospital dyan sa Cebu City at paglilinaw po ng inyong COVID-19 response, hindi sa hospital beds kinukulang ang syudad kundi sa mga medical personnel. Totoo po ba ito? At kung totoo, paano po tinutugunan ang problemang ito? It's really a concern. Just while I was waiting for this interview, I heard a hospital hopping. And of course, I am seeing the situation being calm now because every hospital management has been already aware, and the usual concern we have is the medical staff. That is the usual concern. And our panawagan naman, of which we can tap 54 na panawagan all over Cebu Island. We have to work together, but we need this medical staff, make them go to the private hospital, saka the city government, with the council, will give them incentive 10,000 a month, and that this will be for 3 months. And hopefully, that will, in a way, entice them and encourage them to apply. Opo. Vice Mayor, pero may nag-viral nga po online na larawan ng mga nakaparadang sasakyan sa labas ng isang ospital dyan sa Cebu City kung saan may nakatabi at nakakabit na oxygen tank sa mga pasyenteng sakay nito. So masasabi po ba natin na talagang critical na ang healthcare system ng Cebu City? Hindi mo masasabing hindi because talagang there is serious concern, but I just came from that hospital and they have been able to manage
how to put all of this together. And definitely, panawagan lang ng mga hospital ng Cebu City, yung mga status, saka owners. PhilHealth, malaki na yung utang ng PhilHealth sa kanila. Yung iba, mayroon ng 500 million. Kaya, we need to boost our management likewise ng mga hospital sa Cebu City. In addition po, ginagawa namin sa Cebu City, nag-hire naman kami ng 200. We are even lending it to DOH and yung 100 sa aming own hospital na hindi na manage. Okay, in addition, the city government has approved over 4 billion or 4.5 billion. Saka, part of that is over a billion na talagang to respond our medical care system, including our wanting to finish the 10th floor hospital public. And then, in addition, to improve and respond ng PMMF, kaya ginawa na namin in the days to come para sa mga moderate or mild, asymptomatic, yung aming stadium, yung sports complex, and that will become a hospital field thanks to Senator Dick Goodnon, Red Cross, they'll be sending hospital tent. Pangalawa po, ginawa rin namin yung hospital namin na mag-add ng 3 floors. Na-transfer namin yung temporary patient, hospital patient sa one building doon. Gawa namin new home for COVID patient. Plus, we are also expanding and doing a redirection ng existing facility namin that from a certain 100, we will be having it to accommodate 300 more patient po. Within the city of Cebu, government, public, we probably will have medical availability. Pero we would like to also bring panawagan pa rin. Panawagan na please, the show of the time is volunteerism. The heart is needed. Let's all come out and help the medical requirement start. And then city government will be around. Ako yung acting mayor ngayon. Hindi acting mayor po. Kasi yung mayor ko is medically. Opo. Sir, isa rin po sa pinoproblema ng inyong syudad, itong mabilis ang pagkaubos ng oxygen tanks. Ano po ang ginagawa ng lokal na pamahalaan na sapat po ang supply ng oxygen, lalo na para sa mga medical facilities, at hindi po maabuso ang bentahan nito? Number one, ito na, the national government should direct DTI. And then I've also been telling the police, the marching order, assist DTI to avoid hoarding. And anyone violating, then we will have the aid of the law to fall upon their heads. And then at the same time, ito yung sinasabi ng one of the owner of the hospitals, wag naman lahat ay pabili ng oxygen. Kasi kung pabili ng oxygen, hindi man nakukonsume, wala ng tangke. Hindi naman po pwedeng diretso sa bulk. Hindi naman po pwedeng malaking tangke, ilalagay yung nandun yung mga pasyente. Kasi yung tangke, kung gumagawa ng oxygen, kailangan ilagay yun sa tangke. Kaya importante, the circulation ng tangke has to be as quick as possible. Kaya panawagan, huwag naman mag-hoard yung mga private. Kasi ang kailangan ng isang pasyente, hindi naman right away the whole oxygen. Nakukuha mo? Opo. Saka yung nag-hoard, nagbibinta ng malaki, they will have to be arrested.